activity. Some work and Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang Ani at Kita sa Agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Nagbabalik po ang CLTV News. Bago tayo magpatuloy sa pagbabalita, batiin lang natin si Toboso Naviamos Arnold J. ng Angeles City sa Palibutan. Happy watching daw. Kabalid, mag-ingat po kayo. Malakas ang ulan at kulog at kidlat ngayon. Narito naman ang detalye ng iba pang mga balita. Kung papalarin daw maupo sa Malacanang si Manila Mayor Isko Moreno sa taong 2022, kanyang tatapyasan ng 50% ang excise tax na ipinapataw sa langis at kuryente. Ayon sa presidential aspirant, paraan daw ito para mapabilis ang pagbangon ng ekonomiya ng bansa na siya namang maghahatid kasaganaan sa pamumuhay ng mga Pilipino. Narito ang detalye ng balitang yan. If given a chance, palarin ako. Ang unang-una ko gagawin is babawasan ko ng 50% ang buwis ng langis. Ito ang pangako ni Presidential Candidate at Manila Mayor Isko Moreno sa kanyang unang pakikipagdialogo sa mga magsasaka ng Tarlac City nitong Huwebes ng umaga, October 21. Anya, ang buwis na nakadaragdag sa gastusin ng produksyon sa agrikultura at iba't ibang industriya gaya ng power producer ay sangkap ng pagtaas ng mga bilihin. Pag binawasan ko ang buwis,
nawalan ba gobyerno? Nawalan. Tama? Nabawasan ng kita ang gobyerno. Tama? Pag binawasan ko buwis, nawalan ng gobyerno, sino nakinabang naman? Tao. Tao. Tama? O di magmumura na ang gas mo sa traktora. Sa krudo. May domino effect din daw ang pagtapya sa excise tax sa langis sa usapin ng presyuhan ng kuryente. Dahil ayon kay Yorme, ang pinapatawan ng mataas na excise tax na kurudo ay dominante pa rin na gamit ng mga independent power producer sa bansa na nakakaapekto naman sa presyuhan o electricity rate sa merkado. Magmumura kuryente dahil 70% ng pag-produce ng kuryente ay galing din sa krudo. Pag tumaas ang krudo sa abroad, mataas din ang kuryente? Tama, no? Pag mababa ang krudo, kung mababa pa buwis, yun yung pagpababa ng kuryente. Wala ring pag-aalinlangan si Yorme na ibinida sa mga magsasaka ng Tarlac City na pati ang buwis sa kuryente ay kaya niyang bawasan. Anya, mas maigi ang buwis na ipinapataw sa consumer ang luwagan upang ang bigat ng buhay sa panahon ng krisis ng pandemya ay malampasan. Pag binawasan ko yung buwis ng kuryente ng 50%, nawalan ba ulit ang gobyerno? Nakinabang bang tao? Nakatipid kayo ulit? Nakailang tipid na kayo? Nakakadalawa ng tipid na kayo? Tama, mali? O ngayon, ito maganda. Mas gugustuhin ko na bawasan ng buwis kaysa kunin ng buwis ng malaki tapos nanakawin lang ng mga politiko para sa lokohan sa ayuda, lokohan sa kalsada. Kayo, hawak ninyo yung pera. Naungkat din ni Moreno ang problema ng mga magsasaka sa rice cartel. Anya, bukas ang kanyang gobyerno upang pag-aralan ang mas malawak na programang pagbili ng pamahalaan sa mga aning palay na mga Pilipinong magsasaka. Hindi raw buladas ang kanyang pangako at handa itong pasingil sa mga magsasakang maniniwala sa kanyang inilalatag na plataporma. Kasi ako, magpapasingil ako sa inyo later on. Maniwala kayo sa akin. Gustong-gusto ko sinisingil ako ng tao. So pagpalagay natin 14. Tabla. Bumagyo, dumapa. Sira. Tama? Darak na lang. Darak na lang. Okay, kung lagyan natin 15, ay di wala na makakapagmanipula. Ang kampanya ni Moreno na pagtapya sa excise tax sa Purudo ay isa ngayong mainit na balita na ramdam na maraming motorista kasunod ng sunod-sunod na pagsirit ng presyo ng petrolyo sa magkakasunod na linggo na ang huli ay nitong October 19. Tumaas ng 1 pesos and 80 centavos ang gasolina, 1 pesos and 50 centavos ang diesel at 1 pesos and 30 centavos ang kerosene. Ayon naman sa mga apektadong mamamayan ng Central Luzon, ito'y matagal ng isyung paulit-ulit na idinadaing, lalo na ng mga nasa sektor ng transportasyon. Wala na kinikita mga jeep dito ngayon eh. Wala na ho. Dati inuwi ko, 400 ngayon. Dahil sa taas ng krudo, tuloy-tuloy pagtaas ng krudo. 200 na lang po. Kulang na kulang. Pahirap sa amin, para sa amin mga driver. Kasi wala naman kami gano'ng kinikita. Tapos yung pagtaas ng gasolina, tuloy-tuloy. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang mga balita, higit umanong naging vulnerable ang sektor ng kababaihan dahil sa pandemya. Batay sa pananaliksik at mga report ng nakararating sa iba't ibang tanggapan at organisasyong pangkababaihan, pinagigting ng pandemya ang karahasan sa kanilang hanay. Ito ang tinatawag ngayong shadow pandemic. Paano nga ba ito maiwasan at paano lalabanan? Alamin natin sa ulat ni Angelica Cara. Nahaharap sa COVID-19 pandemic ang buong mundo. Isang krisis pangkalusugan na may negatibong epekto sa buhay ng mga kababaihan. Kasabay ng pagkalat ng virus na ito, kumalat din ang iba't ibang mukha ng pang-aabuso sa kababaihan at karamihan dito ay sexual at pisikal na karahasan. Sa datos ng Philippine National Police noong 2020, nasa 10,429 ang nai-report ng kaso ng violence against women and children of VAUSI at 107 ang sexual harassment. May 457 umanong barangay sa Central Luzon
ang nakatanggap ng reklamo ng pang-aabuso sa mga kababaihan. Panglima ang Central Luzon. Sa mga lugar sa Pilipinas na may pinakamataas na kaso ng VAUC, nangunguna ang Central Visayas, sunod ang National Capital Region, Western Visayas at Calabarzon. Sa isang survey na isinagawa ng Social Weather Station o SWS, isa sa 4 na Pilipino o 25% ang nagsabing pang-aabuso sa mga kababaihan ang isa sa mga nangungunang problema ngayong pandemya. Ayon kay Jean Enriquez, Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, ang sitwasyong ito ng mga kababaihan ay isa ring pandemya na tinatawag na shadow pandemic. Oo, totoo yon, Sonia. Tinatawag nga ngayon na shadow pandemic itong karahasan sa kababaihan, no? Dahil katumbas din noong COVID pandemic ay mayroong isa pang pandemya at ito yung iba't ibang forma ng karahasan, physical, emotional, sexual, at kasama sa sexual yung panggagahasa. Ang Commission on Human Rights online portal nakatanggap din umano ng mga sumbong tungkol sa karahasan sa kababaihan. Ilan sa mga ito ay dawit ang mga law enforcer na nagpapatupad ng quarantine. Nung nag-start yung quarantine, gumawa kami ng isang online reporting portal at nakapag-gather kami from 2020 ng April up to December ng mga 153 cases reports. Sa portal lang ito, hindi pa ito kasama yung mga na-ire-report sa aming regional offices. At iilan dito ay mga karahasan na committed mismo ng mga members ng ating law enforcement or mga government officials. Para sa Lost Coin Ministry, ang sitwasyong ito ay nagpapakita kung paano pinalalim ng pandemya ang problema ng karahasan sa mga kababaihan. Hindi naman kailangang parang mag-rely tayo sa data or sa statistics, no? Kasi tama yung sinabi mo na kahit isa o dalawa, no, na nabibiktima ay nagre-represent na ito kung gaano kalalim yung problema, lalo na ngayong pandemya. Para sa higit na mas malalim na pagtalakay sa isyong ito ng karahasan sa kababaihan, tutukan ng perspektiba ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon, kasama sina Ms. Sonia P. Soto, Ms. Jean Enriquez, Attorney Tuala Rubin at Ms. Ana Garcia. Mapapanood ito sa CLTV at CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News. Good news naman tayo mga karehiyon. Naging matagumpay raw ang 5 araw na pagdaraos ng kauna-unahang hybrid edition ng likha ng Central Luzon Trade Fair. Mahigit 10 million pesos ang combined total sales mula sa physical stores at online selling platforms ng iba't ibang MSME dito sa ating rehiyon. Dahil dito, extended pa hanggang katapusan ng buwan ang online selling ng mga produktong tunay na may pagmamalaki nating mga taga-Central Luzon. Ang champion sa local pride na kwento, ihahatid sa atin ni JM De Jesus. Matapos buksan sa pinakaunang pagkakataon ng hybrid edition ng ika-23 taon ng likha ng Central Luzon Trade Fair, masayang iniulat ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 na naging maganda ang pagsuporta ng mga mamimili rito. Ang trade fair ay sinimula nitong October 13 at sa loob lamang ng 5 araw, umabot sa 10.9 million pesos ang kinita ng mga lumahok na MSMEs mula sa 7 lalawigan ng Central Luzon. Sa halagang ito, 5.33 million pesos ang sales o benta mula sa mga physical stores na ngayong taon muling ibinalik, habang 5.6 million naman ang kinita sa online selling platform na likha ng Central Luzon. Ayon kay DTI Region 3 Director Leonila Baluyot, sa ika-23 ng likha trade fair, ginawa itong hybrid style upang maipakita ng MSMEs ang kanilang mga dekalidad na produkto sa online at sa physical platforms. Sa gitna ng pandemya, unti-unting binabalik na kagawiang trade fair pero tiniyak naman ang pagsunod ng mga participating MSEs ang pagsunod sa health protocols. Ayon sa sales report mula October 13 hanggang October 17, naging maganda ang benta ng likha ng Central Luzon Trade Fair sa mga physical store. Sa Aurora, umabot sa mahigit 626,000 pesos ang sales, mahigit 822,000 pesos sa Bataan, mahigit 368,000 pesos sa Bulacan, so Nueva Ecija umabot sa mahigit 250,000 pesos ang kanilang benta. Pinakamalaking kita naman mula sa physical store sa Pampanga na nakabenta ng mahigit 2.1 million pesos. May mga sumuporta ring mamimili sa Tarlac. Ang kanilang sales ay nasa mahigit 106,000 pesos.
habang mahigit 866,000 pesos naman ang sales sa Zambales. Kung online sales naman, ang Bulacan Trade Fair participants ang may pinakamalaking sale na umabot sa 5.47 million pesos gamit ang online platform. Nakabenta rin online ang Zambales ng mahigit 136,000 pesos. Dahil sa positibong sales figure na ito, inanunsyo ng DTI Region 3 organizers na extended ang trade fair hanggang October 31. Sa pamamagitan ng online selling portal na ma-access sa kanilang Facebook at likha ng Central Luzon website. JM De Jesus, CLTV News. Ayun pala mga karehiyon, extended ho, paglilinaw lamang hanggang October 31, yung online selling ng ating mga kababayang nabibilang sa MSME dyan sa likha ng Central Luzon Trade Fair. Pwede pa kayong humabol at mamili ng pangregalo sa darating na Pasko. Siyempre, supportahan ho natin yung mga lokal na produkto. Gaya na lamang ni JM. JM, siguro nakapamili ka na ng regalo para sa amin. Huwag mo nang baluti. Sa pagbabalik po ng Central Luzon News, CLTV News, alamin naman natin ang iba't ibang balita mula sa ibang bahagi naman ng ating rehiyon. Magbabalik po kami. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw! Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At
Kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtong lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Nagbabalik po ang CLTV News. Tuloy-tuloy po ang ating balitaan. Pero batiin muna natin si Sally Kalimlim Lee. Nanonood siya, watching from Singapore. Stay safe and God bless always. Sabi ho niya sa ating Facebook. Ma'am Sally, mag-ingat din ho kayo lagi. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV News. Samantala, narito naman ang isang mabilis na sulyap ng mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. Hatid sa atin ni Angelica Cara sa CL News Express. Nananawagan ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP na palawakin ng mga programa at proyekto ng mga ahensya ng pamahalaan at LGU para sa mga indigenous communities sa rehiyon. Binigyang diin ni NCIP Regional Director Roland Calde
na ang proteksyon para sa mga ancestral domain o lupaing ninuno ang pinakamalaking hamon dahil maraming indigenous people o mga katutubo ang nananakawan ng lupain. Dagdag pa niya, kinakaharap din ng mga indigenous people ang kakulangan sa pangkabuhayan at akses sa edukasyon, kung kaya't napakahalaga ng pagtutulungan ng mga ahensya at LGU upang matugunan ang mga hinaing ng mga indigenous people na may pagdiriwang ngayong buwan ng Oktubre. Samantala, tulong at suporta ng mga magulang ang panawagan ng DOH upang mabakunahan ng mga bata laban sa iba't ibang sakit. Ito ay matapos maglunsad ang Ahensya ng Kalusugan ng pagbabakunang pangkomunidad at catch-up vaccination. Maliban sa COVID-19, may mga karamdaman pa umano na maaaring dumapo sa mga bata kung kulang sa immunization. Batay sa pahayag ni DOH OIC Regional Director Corazon Flores, taong 2018 nang makitaan ng mga measles cases sa bansa, habang noong 2019 ay naideklara na ang polio outbreak kung saan ang mga natamaan ay mga bata. Sa ilalim ng community-based immunization, lahat ng nasa unang baitang o edad 6 to 7 at grade 7 edad 12 to 13 ay mababakunahan kontra measles, rubella, tetanus, maging ng diphtheria, habang ang grade 4 edad 9 to 14 mula sa lalawigan ng Nueva Ecija, Pampanga at Zambales ay matuturukan naman ng human papillomavirus vaccines. Samantala, lahat ng mga batang edad 23 months old at pababa na hindi nakapagpabakuna sa araw ng kanilang schedule ay maaaring mapabilang sa catch-up vaccination para maprotektahan sila sa mga sakit tulad ng measles, mumps, polio at hepatitis B. Sa iba pang balita, nitong October 11 hanggang 13 ay nakatanggap ng pandemic ayuda ang halos 3,000 residente ng Minalin, Pampanga mula sa DSWD at tanggapan ni Senator Bongo. Ilan sa mga benepisyaryo ng pandemic ayuda ay mga maliliit na namumuhunan at mga mag-aaral. Kabilang sa mga ipinamahagi ay ang tablet para sa online schooling ng mga estudyante at bisikleta naman para sa ilang manggagawa. Nagkaroon din ng libreng medical check-up para sa mga senior citizen, buntis at iba pang may sakit. Angelica Cara, CLTV News. Na-recover ng kapulisan ang higit kalahating milyong pisong halaga ng droga matapos maaresto ang 5 drug pusher sa Bulacan. Hawak na rin ng mga otoridad ang isa pang rape suspect sa lalawigan naman ng Bataan. Samahan natin si JM De Jesus sa kanyang pagroronda sa rehiyon. Huli ang 5 drug pusher sa Bulacan matapos na magkakahiwalay na anti-legal drug operation itong Martes at Miyerkules, October 19 at 20. Nakuha sa mga nadakip ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit sa kalahating milyong piso at bricks ang dried marijuana na may halagang 20,000 pesos. Kinilala mga suspect na sina Gregor Macalam, residente ng Barangay Graceville, City of San Jose del Monte, Jeffrey Salinas alias Totong, taga-Barangay Sabang, Baliwag, Cesar Reyes alias RC, residente ng Barangay Lambakin, Marilao, Christopher Lazaro alias Kile, taga-Barangay Lumang Bayan, Paridel, Bulacan, nakasama sa top 10 watchlist ng drug personality sa bayan, at Wilson Laureta, taga-Barangay 181, Caloocan City. Nakitaan rin ng isang kalibre 45 na baril at bala ang isa sa mga nadakip, habang kaukol ang kaso ang inihahanda laban sa mga nadakip na sospek. Sa iba pang balita, 4 na most wanted person ng Central Luzon Regional Level ang naaaresto sa Bulacan at Bataan sa operasyon ng Police Regional Office 3 nitong Miyerkules. Huli sa bisa ng warrant of arrest sa kasong 3 counts of robbery si John Patrick Perez o mas kilala bilang John Patrick Arcilia o King King, residente ng Barangay Muzon, City of San Jose del Monte, Bulacan. Matapos manloob ng 2 convenience store at gasoline station nitong Abril. Habang arestado rin sa kasong frustrated murder ang 32nd most wanted person sa rehiyon na si Jasper Fontelera, 32 anyos at 42nd most wanted person na si Mark Malit, 27 anyos na kapwa residente ng Purok 4, Barangay Bangal, Dinalupihan, Bataan. Kaugnay nito, huli rin sa bisa ng warrant of arrest sa kasong 2 counts of rape si Israel Tarinay, taga-Barangay Santa Rosa, Pilar, Bataan, nakabilang sa top most wanted ng rehiyon. JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik.
Tigtigan Terakan Tindalan 2021, muling ipagdiriwang online. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Kino naman mo, ngemi kibalo kinpeka pa mo sung pamangan kay Mabilo Gayato, ameni batan keti syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano nanyi nga malwan ko, wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kay mita de paaman waning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewi sureng miyali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikat, ing sizzling sisig ng Angeles. Ore ni reng sangkap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran ning babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ingkekang sizzling plate. Tsaka may bulos yung sisig. May kakalimuan ni kalamunding ang pong laran O daramdaman mo na yung sasarit sa ting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ko.
Nagbabalik po ang CLTV News, mga karingyon, mga kabalin, lalo na ho sa mga taga-Angeles. No? Tuwing buwan ng Oktubre, meron po tayong pinakahihintay, no, na pagdiriwang, na selebrasyon. At ito ay namimiss po natin talaga mula nang magkaroon ng pandemya dahil ika nga natigil yung kasiyahan physically, no? Yung pagtungo natin sa may kalsada ng Balibago, kahabaan ng Balibago upang makisaya, makinig ng mga magagaling na banda at syempre kumain ng masarap na pagkain na luto ng ating mga kabalin dito sa Pampanga. Pero wag ho kayong mag-alala, no? Sa ikalawang pagkakataon, muling gagawin ng online o gagawing online ang pamosong Tigtigan Terakan Dalan sa lungsod Huyan ng Angeles. Mas engrande raw ang pagdiriwang ngayon na dapat tutukan ng ating mga kabalin at karehiyon. Hindi raw kasi dapat kalimutang maglibang at magsaya kahit pa may krisis na pinagdadaanan ng marami dahil sa COVID-19 pandemic. Panoorin ho natin ito. Sa panahong ito na marami ang dumaranas sa stress dulot ng nagpapatuloy na COVID-19 pandemic, mahalaga na bigyan ng pagkakataon ng sarili para mag-enjoy. Ang tanong, paano mo ba ito magagawa kung limitado pa rin ang galaw ng mga tao at nasa bahay lang ang karamihan? Pues, mark your calendar dahil sa October 30, magaganap na ang ikangay most fun and exciting event in the north of Manila, ang Tigtigan Terakan Dalan Online 2021. Ang naturang festival ay isa sa most anticipated event sa Angeles City. Makabuluhan ito sa mga Anghelenyo dahil bahagi ito ng kanilang kultura. Ipinanganak ang nasabing festival matapos ang pagputok ng Bulkang Pinatubo upang bigyang saya ang nooy mga nalulumbay nating kabalin. Isinagawa ang Tigtigan Terakan Dalan o Sayawan sa Daan na nagpapakita raw ng katatagan ng mga Anghelenyo na bumangon matapos ang mapaminsalang pagputok ng Mount Pinatubo. Kaya naman kahit pa nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, hindi raw maaring mawala ito. Hindi matatapos ang taon ng Angeles City, LGU kung walang Tigtigan Terakan. Minsan pa nga, January pa lang, iniisip na nila bago ano kaya mangyayari sa Tigtigan ngayong taon. At kumbaga ito yung gate opener. Parang pagkatapos ng Tigtigan Terakan, uy, magpapasko na. Parang gano'n. Ang JCI Angeles City Kulyat ang organizer ng nasabing festival. Ito na ikalawang taon na gagawin ito online pero ayon kay Ino Buwan, ang project chairman ng TTKD 2021, mas pinaganda pa nila ang selebrasyon ngayong taon. In-upgrade namin yung the experience. We still want the people, the attendees to somehow experience the same fun and excitement nung pre-pandemic. So ang ginawa namin ngayon is pinagsabay namin yung dalawang pinakasikat na nangyayari sa Tigtigan Terakan aside from the alcohol, of course. It's the music and the food. Tulad ng dati, mga bigating performers ang inimbitahan. Hindi mo na sila pinangalanan ng mga organizer para may element of surprise raw. At bilang ang Pampanga ay tinaguri ang culinary capital ng Pilipinas, hindi makukumpleto ang gabi kung walang masasarap na pagkain. We have partner concessionaires, mga 10 sila. You will avail a ticket and lahat ng food nila makukuha nyo. Wow. And free delivery yun. From our partner, delivery partner, habang naka-live yung event, you can eat with your friends and your family habang ina-enjoy yung experience buong gabi. Bukod sa live concert at October Fest, may ibang mga programa pa na nakalinya bilang bahagi pa rin ng festival, gaya ng TikTok Dance Contest, SK Federation Barangay COVID-19 Response Video Showcase, Unique Face Masks Making, at Halloween Costume Contest para sa mga bata. Amidst the pandemic.
We still want them to just like the past event, kalimutan nila muna ang pandemya kahit isang araw man lang para sila ay makapag-enjoy kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan. Jennifer Salenga, CLTV News. Yan mga karehiyon, mga kabalin, abangan nyo ho dito sa CLTV News yung mga susunod na update, no? At pagiging sa programang topic, itong mga updates kaugnay ng TTKD o Tigtigan Terakan Tindalan 2021. At syempre, pag inanunsyo ho nila yung mga performers at yung mga contest mechanics, saan ho ninyo na aming ipapaalam sa inyo yan upang kayo naman makilahok, no? Online. Gaya na lamang nitong mga nanonood sa atin ngayon. Batiin ko lang sila Yabi RV, nanonood from San Isidro Magalang, si Jesse Gonzaga mula sa Bayan ng Mexico at si Julio Punsalan nanonood naman mula sa Apalit, Pampanga. Nakalpong salamat kaya kayong Pamanalbe king CLTV News. Mga karehiyon, uulan ho pa bukas. Yung mga tanong ng ating mga kabalan ngayon, no? Alamin ho natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone po nakakaapekto dyan po sa may Visayas at Mindanao. At mahinang amihan o northeasterly surface wind flow naman po nakakaapekto dyan lamang po sa may extreme northern Luzon. So sa ngayon po nagkakaroon po ng maulap ang papawirin dyan po sa may bahagi ng Batanes at Babuyan Island. Dulot po ito ng northeasterly surface wind flow. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated cases ng rain showers at ng thunderstorm. So ito po ay dulot ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone at dulot na rin po ng localized thunderstorm. Wala pa po tayong inaasahang papasok na sama ng panahon o LPA sa mga susunod na araw. Kaya iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan dahil kung pumasok po ito Intertropical Convergence Zone ay posible po na magkaroon tayo ng mga LPA sa mga susunod na araw. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. At meron din ho kaming Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito naman sa buong Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto at kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Mga karehiyon, 65 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.